natin ang Diyos. Di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Tumaan man ako sa ilog, di ako malulunod. Tumaan man ako sa apoy, di ako masusunog. Kasama natin ang Good afternoon! Diyos maray na hapon tabi sa Indogabos mga tugang na nagantamay kang programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombase, OP, ngunya na daw ng Miyerkules, Petsa 20, Petsa, ano 26? 15! Petsa 15 kang bulan ning Abril 2026. Yung 26, ano? Pero ba kung 26, kundi 15 ning Abril 2026, ano? Mag-iribahan kita giraray mga tugang. Sarong oras na naman na mag-iribahan kita puno ning informasyon, inspirasyon, asin bendisyon, ano? Sana po yung kamo sa maray na kamugtakan ngunyan daw. Sana pwede kamong kuigwa ka mong Facebook, magdumantabi ka mo sa indong mga Facebook, at at the same time pwede ka mo mag-message sa kuya o pwede ka mo mag-message man sa 0966-533-8475 o sa 0925-811-3851. Yan po ang personal cellphone number ko, ano? So, but anyway mga tugang, yaon pa kung yan, digdi sa moyang kwarto. At by the way, digdi kasi sa UST, Lunes, Martes, face-to-face classes yun. Pag Wednesday hanggang Friday, online classes. Ano parang bumabalik uli. So, itong tinatawag na, so bagang COVID-19, online classes. At sana, di kita mapagal. Kasi sabi, Father, difficile makanood talaga pag online, kung kada kung distraction, pag yaong ka sa harong, mas magirari talaga nasa classroom, face to face. Magay man talaga yan, Wala naman talagang tatalo doon sa tinatawag natin face to face or the traditional lecture or classroom activities sa nagkakahirilingan, Kasi minsan baga diyan sa lalong-lalo na halimbawa sa nag-online classes ka, pagkatapos ang sa imong network maluyahon, nakadata ka lang, so maluya, takadakol baga nagagaramit yung bandwidth, so talagang kawawa, kaya mga tugang, importante man talaga sa pag-aadal, dapat ka man talaga nakadepende masyado sa mga sa mga teacher, kundi meron tinatawag na mag-adal-adal ka na lang. Kadakol sa panahon mo niyan, kadakol kitang mga paagi na makanood. Yan, lalo ngunyan, pwede naman gamitin natin ang AI, pero do not depend too much on AI. You just get some informations, you get some, sabihin natin now, technique, pero wag natin masyadong madepende. Kasi ang problema nga, para sa calculator mga tao ngunyan, na mga aki ngunyan, dahil na nga na-memorize itong ito bagang multiplication table. Kami kay itong mga sadit pa, talagang pinagpapamemorize ang multiplication table. Kaya may calculator man, Father, may calculator. So yan. Kaya mga tugang, mas magandang giraray kung kita ay sabi nga makanood na masyadong di nakadepende sa inaapod kang mga inihong sinasabi nga na inaapod kang nakadepende sa mga technology. Kaya importante manggiraray. Sabi ko nga, digdi sa muya, bilang director ng campus ministry, ini ang satuyang strategy. Heart
touching, and tech assisting. So, nandun pa rin yun. Kaya pa talagang dapat mayroon kang na touching lives, ano? Yun, yan, importante po yan. At the same time, masasabi ta na gagamitin ta ang technology. Yan. So, yan mga tugang yan. So, kaya magirare mga tugang na kita ay giraray na magkanood sa aging makadakol na paagi na kita makakanood lalo sa panahon ngunyan kaya pero siyempre ang pag-aadal kasi minsan nasasabihin sa klase so dapat yung open learning kasi hindi yung itinuturo lang ng teacher ang isa sa question baga ma-test kunyari ang itetest lang sa iyo kung ano ang tinuro ng teacher. Pero mas maganda pa rin talaga yung may natututunan tayong outside the teachers na tinuturo. Maganda po yun. Itatawag natin open learning or you think outside the box. Yan. Kaya mga tugang ngunyan, digdi sa muya, daing klase. Actually, may klase. Pero daing face-to-face class ngunyan digdi sa muya. Sige sa UST. Until further notice po yan. Pero sa mga empleyado naman, igwa silang inaapod na individual work plan. Okay? IWP, individual work plan. So, ano ang ginagawa nila dyan? Okay? So, yan. At least, nahiling tamay ginigibo. Estudyante, sa mga trabahador, empleyado, may ginagawa. Anyway, naka-online classes naman na saka naka-record naman yan sa pag nag-Google Meet ka or whatever platform, itutulad ng Zoom na ginagamit So, may naka-record po naman iyan. Okay? But anyway, importante mga tugang na kita nakakanood. Kasi ang problema sa tuweba kita, day kita nakakanood. Kaya nga ang magayon na tugtog, when will we ever learn? When will we ever learn? So, yun po talagang importante, matuto kita. Okay? So, pwede po kamo mag-text sa kuya sa 0925-811-3851 o sa 0966-533-8475 o magduman tabi sa Facebook, maaduman na nga ni pala ko. Duman sa Facebook, hanapon tabi nindo ang DCGB News Online. Okay? At duman sa DCGB News Online, or sa YouTube kan DCGB, mahiling tabi nindo ang sa indong lingkod. Okay? Yan, araw kayo ninahiling ko nga ni sa diri ko. At the same time, i-share naman tabi nindo. Iyo. Hindi bagang marhay na hapon. DCGB News Online. Okay? So, at the same time, meron na dito. Asa, tulad ni Ami Estrella, sabi niya, good afternoon, Father Butch. Yan. So, mga tugang. Yan ang talaga ang importante sa buhay, tata. Kita nakakanood. Importante yan. Dito sa mundo, learning is not only, sabi nga ni, in the classroom. May open classroom We can, sa panahon ngunyan, talagang kadakol kitang, sabi ko nga ni Kasabago, kadakol kitang mga means o paagi na makapanood. Halimbawa, mayroong nga ning, isang bata pa, ang galing na mag-aral ng nagpe-French na siya. Alam mo, 2 years, grade 2 pa lang siya. Grade 2, ang galing mag-French. Sabi ko, how did you learn French? Father, Duolingo. So may apps na po kasi yan for example, ako din niya. Nag-aaral ako ng Mandarin. At ang pag-aaral ko ng Mandarin, duman sa YouTube. Yun, hindi ba? So, makadakol kang paagi. Depende yan kung anong gusto mo talagang aramon, kadakol ng paagi mo yan na maaaraman mo ang mga bagay-bagay. At sabi nga niya, paano ka natutong magluto-luto? O magibog kang araw ka ini? Sabi niya, paano ka natuto? Ay natuto ako dahil sa, sabi nga
nanood po ako sa YouTube. Nanood ako sa YouTube. Oo. Kaya yung mga tugang magayon iyan, ha? Kaya yan ang gibuhunta, ha? Yan ang gibuhunta mga tugang na makapag adal kita miski nga minsan na kita baga tapos na sa pag-aadal. Ako nga tapos na nga ako sa pag-aadal, hindi ba? Pero ang pag-aadal mga tugang padagos iyan, ano? Dahil dapat kita abot ka ni na sabi na ay nako, dahil na ako pwede mag-adal. Alam mo, hanga nga ni ako dumangkay itong panahon na may na-meet ako Dumangkay ito sa Naga. Kurang na siya, 90 years old na siya. Pero alam mo, puong ka ito baga, primero pa, nag-arabot na sa yung mga cellphone, ano? So itong gurang, gurang kasi 90 years old na, Sabi, gusto ko rin matuto. Yan, nagpaturo siya sa kanyang apo. Yan ang mga tugang. Hindi mo dapat, bakit gurang na ako, hindi na ako dapat magpaturo sa aking apo. Hindi po. Kasi we can learn from each other. Maganda mga tugang iyan. Kaya nga halimbawa, sugurang na nakakanood sa paagi kan sa inyong mga apo. Anak, okay? Nene, turuan mo si lolo kung paano mag-TikTok. Hawak ko ang beat. Paano, father? Yun. Alam mo, mas maganda yan. Hindi naman nagsasabing learning stops when we stop living. Yan naman talaga yan learning stops when we stop living. Pag namatay ka na, wala ka nang matututunan. Pero habang nag-aadal ka pa, may matututunan ka. Araw ka hindi sa tuyan, di ba? Kadakol kitang natututunan. Naroon duman kasi itong taxi driver nga kay itong duman sa Manila. Matagal ng panahon yun. Medyo nagtataksya kasi ngunyan hindi pala over, Grab na ang aking sinasakyan. Kasi mas madali pag Grab madali. At the same time, medyo siyempre ang mga may Grab na kotse, malinig, baka tapos may evaluation pa yan, So at the same time, hindi ka nadadayain kasi pag ka ng Grab, kung magkano babayaran mo, ibabayad mo na. Actually, ako pag nag-Grab nga niya ako, na GCash ka agad. So bayad na tulos ito. Binabayaran na through GCash. So anyway, habang naghali ako sa airport, nagtaxi ako. Ang nangyari, so itong driver, nagpara-istorya sa kuya. Habang kami kasi mas maganda minsan parang sa ganon, medyo mabisto mo sa driver din. So, parang hindi ka lukuhin. Mamaya, niloko ka pala yun, pag hindi mo alam ang kalsada, ikot ka ng inikot hanggang nakakuha siya ng malaki ang perang babayad mo sa enda. So itong driver na ito, para istorya sa kuya. At ang istorya niya, sir, nakikinig ako dito sa radyo. At itong pinakikinggan ko sa radyong ito. At dahil sa radyong ito, kadakol akong naaaraman. Of course, yung mga balita, naaraman niya yan. Kaya mo naman, niyaunig di sa DCGB na nagdadangog. And by the way, one time sabi nga ni Dr. Neptuno, Father, ako nagdadawog din sa imong programa habang ako ay nagmamaneho. Saka si Dr. Syokson, sa kuyang doktor. Father, man ako sa Sarong Hospital, nagdahabang papunta ko noon, nagdadangog ako sa endo. Yung bagay talaga, kasi it's through our listening that we begin to learn. So listening is learning. Okay? Kaya nga, pag nagdadawog kita, kadakol kitang talagang mauukudan. Yan. Bagay niyan. Yan ang ginigipot sa DCGB. Kaya kadakol ka, aside from the current event digest o yung mga current ang nangyayari sa kapaligiran, may mga tulad sa programang ining marahin na hapon, of course hindi naman ini current ko ano nangyayari sa kapaligiran, kundi ang nangyayari ngunyan sa satuyang buhay. Sabi ba ni anito, nag-message sa kuya si 8811, sabi niya, "Good afternoon, Father Puts. Madali pong maaraman ang multiplication sa math.
itapat lang ang sa imong left fingers and right fingers. Oh, pwede, alam mo, gano'n din ang ginagawa ng mga nagbibilang sila sa kamay. Yun. Alam mo, naalala ko pa sa bahay, si Papa mayroong abacus. Alam mo yung abacus? Sa Chinese kasi, ang pinaka-calculator ay ang abacus. Hanggang ngayon, nandun pa yun. Buhay na buhay pa yung abacus ni Papa. So, yung abacus ni Papa, mga na yun, mga 75 years na po. Talagang grabe. Kasi dahil pa nga ako namundag, yung abacus na ito, yaw na kay Papa ito. O, tapi gagamit ni Papa kasi sa pagbibilang, abacus. Kasi si Papa, accountant. So, yan po. Kaya, madali po talaga. So, yung mga tugang, kadakol kitang manunodan. Importante lang naman sa buhay. Ano ang ginigibot dapat, magdalog ka mo, makakanood ka mo. Yan. Importante, just open your ears, open your mind, open your heart, openness is very important in learning. Kasi, pag ang tao kaya, na day open, ay, Father, aram ko na yung sasabihin mo. Talaga. Father, aram ko na yun eh. Alam mo, day kang manunodan talaga. Kaya if you want to really learn, open up your mind. Openness is important in learning. Kaya yan sa mga tugang, importante yan. Lalo sa panahon yan, na sabi ko, talagang limited na naman ang learning because hindi naman tayo ngayon na miski nga actually classroom traditional classroom lecture is still limited. Kaya don't limit yourself in learning. Yan lang naman talaga ang gustong ipaabot sa inyo ni Father Butch. You can learn many things in mga different ways, different means. Kadakol yan. Kadakol ka man, you can learn by experience, you can learn by the book, you can learn from asking people who know or who are the experts. Ganun po yun. Importante yun. For example, ako nga, bakit ako nahilig din doon sa radyo, sa sound system. Kasi, naghapot ako eh. Kaya nga pag may nagtatrabaho kung sa halimbawa sa Muya, may nagtrabaho karpintero, o nagtatrabaho electrician, o ano man. Pag duman ka, pigiling ko, minsan pighapot-hapot ko. Arog ka lalo sa electrician baga, may mga coding yun, yung wire. Awag ko kung sinusunod pa nila yun. Yung electric code na yan. Importante po yan eh. Lalo sa mga darakulao na building. Kung daig kang electrical code na yan, difícil yan. Daig kang electrical plan, importante yan. So, mga tugang, iyan ang importante sa buhay na kita nakakanood sa pagdangog. Kaya, through listening, you are able to learn. Okay? Anyway, magpapadago si Padre Butch Kiraray sa tuwing programang Maray na Hapon. Pwede po kamo mag-message sa kuya sa 0925-811-3851 o sa 0966-533-8475 o sa Facebook Live ng DCGB News Online. Ang oras sabi ko yan is 19 minutes after 1 o'clock. For liver health, level up na. Liverate Pro. Silimarina, multivitamins pa. Ang Liverate Pro ay hepatic protector which may help sa kalusugan ng atay kasama ng proper diet at exercise. Maaari ding makatulong ang Liverate Pro sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Liver up na! Liverate Pro! Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. May Silimarin, may multivitamins pa. Yan ang Liverate Pro. Tulong sa pangangalaga ng atay. Liver up na tayo with Liverate Pro. Rise to the summit, drink up. Rise to the summit, fuel up. Rise to the summit, rise up. The right hydration matters To perform, To win. to rise above challenges. top athletes like EJ Obiena, Bella Belen, and Dwight Ramos choose Summit Natural Drinking Water. Fuel your peak With the right hydration. with the right minerals. Drink up, fuel up, rise up. Rise to the summit. Summit Natural Drinking Water.
Summer heat is on! Mag-Summit ka muna! The right hydration with the right minerals. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng University of Santo Tomas Legazpi, ngunyan daw ng Miyerkules, petsa 15 kang bulan ning Abril 2026. Kung saan mga tugang ngunyan, pinupunan na nga ni tabi ang sinasabi na digdi sa UST na Monday, Tuesday, face-to-face, and all the rest, online classes po yan. Pero nagre-report din na ibang mga offices dito. But anyway, mga tugang, sabi ko kasubago gani, ang importante, yung modality of learning ay hindi lang po naman dapat naka face-to-face. So, anywhere, anytime, anyway, you can always learn. Sabi ko nga, you can always learn through, sinasabi, you can always learn through other means. Makadakol na kasi ngunyan ng panahon na matututo na natin mag-aral. So, there are many ways of learning. Kaya sabihon ta mga tugang, huwag tayo maging dependent in one. Kasi panahon mo yan, kadakol baga. May mga tao, of course, mga methods of learning vary from being. Kasi iba-iba kasi, ang tao natututo through special visual ka, di ba? Visual learner ka. Pag hindi mo nakikita, wala kang nakikita, hindi mo gaano naiintindihan. Kaya nga, pagdating sa mga visual learners, kaipuhan talaga, may nababasa sinda. Alam ba? So teacher, nagsusurat iyan sa blackboard. May mga estudyante naman na ang sa indang learning is tinatawag natin na auditory. So, kahit na magsurat, so teacher, di bang gaano niya nakukuha? Kaya mahapot yan. Sabi kan teacher, okay class, get 1/4 sheet of paper. Pagkatapos, yun. Yung auditory, sasabihin niya, ma'am, 1/4 sheet of paper.
Yes. Sabihin mo na lang ng yes para nireklamo. Wag mo sasabihin, dahil ka kasi nagdadangog. Yun, minsan, dahil ka kasi nagdadangog. May data yan. Kasi may mga tao, iba-iba ang learning style. Ano? Yung iba, visual. O paano siya matututo. Kasi gusto niya, gabos na nahiling niya, madali siyang matuto pag may nahihiling. Pag auditory naman, dapat nadadangog. Kasi pag dain niya nadadangog, dain gayo na iintindihan. Ano? Yan mga tugang. So, these are what we call learning methods. And they vary, with the most common being like visual, auditory. Actually, sa auditory, arugeni ho. Mahiling sa jeep, na-experience na niyo ito sa jeep. Sabi ka itong, bakakay. Pagkatapos, actually, nadawag mo ng bakakay ito, pero nagpapasiguro ka, sa inyani, bakakay? Yung mga arog ka, auditory yan, pasensya nindo, iba-iba kita, bago kita pare-pareho. Kaya nga, alam mo, nang nagtuturo pa ako dyan digdi sa UST, nagturo din ako sa UST Manila, then at the same time, digdi sa Angelicum College, nagturo. So, ang dapat, alaman mo, kung ano ang klaseng estudyante meron ka. Baka ang mga estudyante mo, mga visuals. Pag mga visuals ang estudyante, may test nga na ako yung tinatao eh. Halimbawa, yung estudyante, visual learners. So, kaipuhan mo duman, igwa katulos may mga napapahiling. Kundi kang napapahiling, hindi sila matututo. O kung halimbawa auditory yung mga learners mo, dapat igwa kang ipapadangog. Kung dahil silang nadadangog, dahil nila naaaraman iyan. O sabi digdiho, si 3454, good PM Father Boots, regular listener mo po ako digdi sa ginubatan. May passages ka ng minsan pagka-note ko, for example, no redemption without suffering. Suffering is redemptive. Actually, doon sa nung Holy Week po siguro, So, for your information, 3454, may passage ka ng minsan, take note ko. For example, no redemption without suffering. Totoo naman, kasi tingnan mo, hindi naman tayo nailigtas ni Kristo na hindi siya dumaan sa kahirapan. Kasi si Kristo mismo ang tawag diyan, redemptive suffering. Okay, sana naintindihan mo. Okay, so thank you very much for messaging me. Okay, so importante mga tugang yan. So may mga tao talaga na sinusulat. Pag hindi nila sinusulat, ay hindi ganila, madali nilang malingawan. May mga tao naman na hindi na maintindihan hanggat hindi nila nahawakan. Saan ba mainiton? Pag natatouch nila, yun. Kaya mga tugang, kadakol bagang paagi. Paagi kitang natututunan. At siyempre, iba-iba yan. Iba-iba yan. Kaya kung ano ang sa imong types of learning, dumang ka. So, dumang ka talaga, importante yan. Kasi minsan, ang nangyayari, dainin din na iintindihan. Kasi, yun na nga yun na nga ang problema. Dainin din talagang kasi nga sabi, align ang pagtuturo sa pagkakanood. Importante yan eh. Kasi kung halimbawa, ang mga estudyante mo, ay kadaklanduan mga auditory. So, dapat ang approach ng teacher naman is more on lecture. So, nag-aro kayo sa radyo baga? O sa radyo, auditory kita. So, nagdadawag ka mo, nakakanood ka mo through auditory. Iyon. Kaya importante mga tugang, ang importante, permit sila makanood. Yan. Yan, importante yan eh. So, importante kasi may tinatawag nating visual learning, auditory learning, verbal learning, kinesthetic learning,
Actually may mga estudyante rin, mga learners na sinasabi, pag solo-solo, di naintindihan. Kaya gusto niya social learning. Pag nagre-review, gusto niya marami sinda. So iba-iba yan. So sabi nga, there are 12 types of learning styles. Okay? 12 learning styles. Isa sa rungan, sabi ko sa inyo mga tugang, yung tinatawag na visual learning, auditory learning, verbal learning, kinesthetic learning, solitary learning. May mga tao na parang matuto, dapat huwag mong disturbuhin, solo-solo siya. O may mga estudyante naman na parang matuto sinda, dapat grupo-grupo sila, social learning. And of course, may tinatawag nating logical learning. Yan. Mag-intindi yun yung mga to. Kasi sa panahon ko yan, lalo na bago yan, ano na kita sa ito bagang nag-online classes na naman. Ano? So, of course, sa online classes, pwede mong mahiling sa teacher, mahiling mo sa lecture kung nagagamit siya ng PowerPoint. Yan ang mga arugangkaan, So, there are different types of learning styles, At dapat i-respeto po ito ng mga teacher. Okay, because iba-iba po ang learning style natin. Hindi pare-pareho. Because every student is a unique person. Hindi, iba-iba tayo. Iba-iba ang pagkatao ta. Iba-iba. Iba-iba rin ang unang-una, iba-iba. Kahit magkapatid niya sa isang magulang, iba pa rin sila. Kahit magkambal, iba pa rin sila. Hindi naman pare-pareho yan. Kaya ito, importante ito. So as learners, we learn not just only one way, but various ways. Kadakol kitang mga paagi in order that we can learn. Okay? So, sabi nga, yung individual types of learning, the different ways of which learn, is importante talagang maintindihan. Okay? So otherwise, sasabihin mo, bakit itong mga estudyante ko, parang nakakanood. Dapat, ikaw teacher ka, aramon mo kung ano ang klaseng learners or students you have. Alam mo, yan ang ginagawa ko at the beginning of the school year, actually, yan ang ginigibo ko. I must know who are my students. Are my students auditory? Are my students visual? Are my students kinesthetic? Are my students solitary? Are my students logical? So, importante yan. Kaya doon mo, bilang teacher, doon mo, halimbawa, 30% of my students are visual. So, from time to time, maggagawa din ako ng, para sa mga visual learners, magsusurat ako. So, nahiling ninda. Pagdating naman sa auditory learners, ang gagawin ko, ipapadangog ko sa inda. O, di maintindihan ninda. O, yan. Kasi minsan nangyari yun. Actually, sa mag-asawa, ganun yun eh. Yung isa pala, visual. Yung isa, auditory. Nagreklamo sa babae. Kasi yung babae, more on visual. Sabi ka itong babae, Father, alam mo, never ko na ang aking asawang yung lalaki, never na nagsabi sa mahal niya ako. Ano? Kasi yung pala, kahit nasabihin ng lalaki, darling, I love you, dahil visual nga itong, dahil niya nakukuha. So, anong kaipuhan duman? Dapat suratan niya. From time to time, maglalagay siya ng note, ibigay niya sa asawa niya. Kasi yung asawa niya, visual. Yun. Ganun naman sa lalaki. Kung auditory yung lalaki, ang gagawin mo, ikaw babae, sabi mo sa asawa mong lalaki, darling, I love you. Maintindihan. Kasi minsan, ang problema lang talaga is they do not know each other. Kaya nga sa mag-asawa, importante yun eh. You have to know each other. Mabuti kung pareho kay visual. Kaya maganda rin po yan eh. Sa mag-asawa, alamin mo kung anong klaseng asawa mayroon ka. Visual ba? Or auditory.
So maganda po yan. So actually mamaya aking sasabihin sa inyo kasi nasabi ko ini kasi unang-una, di ba, ngunyan, na mga nag-o-online ang mga estudyante ngayon because of the oil crisis. Yan. Pero alam mo mga tugang, ibang topic na yun. But anyway, sasabihin ko lang ini para ba ako malingawan. Actually, in yung oil crisis na iniho, haloy ng panahon, nagkakaigwa kita ng oil crisis. Galang, ang tanong, hindi tayo natututo. Tingnan ninyo, yung, I think, Iceland yata, Greenland, o yung mga nandun sa Europe, na nung nagkaroon ng 1991 oil crisis, anong ginawa nila? From now on, we should not depend on oil. So let us use our natural resources. So ginamit nila ang ginamit nila ang solar, ginamit nila ang mga yung windmill, ginamit nila yung natural. Maganda po 'yan. So natututo sila. Yan. So natututo kaya ang problema tayo mga Pilipino, hindi masyado tayong dependent. Pag nasyado tayong dependent, totoo naman nangyayari ngayon eh. Minsan may mga bato-bato sa langit, wag tamaan, wag kayong magagalit ha. Hindi naman ako nagdi-discriminate. Pero may nakikita po kasi ganito yan eh. Masyado kang dependent na sa tupad o sa yung tabang kang gobyerno. Kaya nga, wala ka nagagawa. So, nakadepende ka na lang. Actually, we should not depend. We have to depend on ourselves. We have to depend on our natural resources because after all, tingnan mo, ngayon, hirap na hirap ang mga ibang bansa kasi nakadepende tayo sa oil. Kaya nga, mas maganda ngayon, we have to go back to, we have to enhance yung mga natural like yung e-bike, yung e-car, yung mga bagay na yan eh. Huwag tayong masyadong dependent sa oil. Kasi nga, limitado na po talaga eh. Hindi lang sa resources ang limitado, kundi ang problema, nililimita kang mga tao, ang oil. Yan. Ang oil nandiyan lang po eh. Pero bakit hindi makadaan? Kasi nga, sa kasakiman ng ibang tao. Kaya, ang importante, matuto tayo. Okay? Let us learn to be independent. Rather than to be dependent on others. Yan. Okay? So anyway, babalik muli si Father Butch pagkatas ka mga pag-iromdom. At sa pagbabalik ko, i-explain ko pa sa inyo mga tugang anong klase tayo mga learners. Natututo ba tayo o hindi? Ang oras sabi ngayon, 38 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang. Beat the heat with Summit Water. The right hydration with the right minerals. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa suli. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi OP, ngunyan aldaw ning Miyerkules. At sana po may natututunan kayo. Sinasabi, may nanunudan ka mo kung anong klaseng mga nanonood ka mo. Learners, in other words, natutudan kita. So, pag sinabi kasing visual learners o visual learning, ito po ang mga karakteristika iyan. Yung mga visual learners are those who respond better to images such as drawings, videos, photos, colors, and shapes. Okay? So, pag ako may mga estudyanteng mga visual learners na ang mga estudyanteng iniyo natututo dahil sa mga visuals nga, then I will use visuals like
color, shapes, drawings, okay? So in other words, mayroon ako dapat na visual aids. So you can target this learning style by using any type of visual aids. So activities that involve the use of diagram, images, infographics, charts. So madaling maintindihan nila yon. Ano? So yan po ang maganda. Use visual aids. Yon. Kaya nga, kahit sa sermon, may mga tao duman na nagsimba. Huwag mo sasabihin na ang lahat ng mga tao nagsisimba sa iyo o nakikinig sa iyo ay mga auditory learners. Hindi. Iba-iba ang tao eh. Ang problema kasi minsan, pare-pareho ang tao, Father. Iba-iba ang pag-iisip ng tao. Totoo, ang tao pare-pareho. Oh, may may payo, may bitis, may puso. Physically, yes, pare-pareho yan. But psychologically, mentally, sabi natin, iba-iba yan. Emotionally, iba-iba yan. At iba-iba pa rin ang style ninda. Kaya dapat we have to be respectful kahit nga sa pagsisermon sa mga nagsisimba. We have to respect the audience, what kind of audience do you have? Are your audience are auditory or visuals? Yan. Importante yan. Alamin mo rin. Kaya maganda minsan, nung ako po nagsisermon nga mayroon pa akong gumagamit pa ako ng PowerPoint. Okay? Aside from the auditory. Kaya yung mga visuals, kaya nga sabi ko one time, nagmisa pa ako dyan sa Tagas. Nung, yung sa Tagas, dyan kay San Donato, nung simbang gabi, ang ginawa ko, gumamit po ako ng visual aids, nag-PowerPoint ako. Yun, PowerPoint. May doon, mababasa ninda, nahiling ninda. So yun, at least aside from the auditory audience or auditory learners. So yan po ang maliwanag visual aids. Maganda po yan. Okay? Flip chart or basta may nahihiling. Importante yan. Number 2, yung tinatawag natin auditory learners. Yung mga auditory learners, mga tugang, ini po ay mga oral learners. Sinabi ko sa inyo mga tugang na gusto nila nadadangog ang pag nadadawugin nakakanood. Kaya sabi ko mayroong isang ibagang punta tayo sa Boracay. Pagkatapos may isang bata sabi, pupunta tayo sa Boracay? Inulit niya uli ang sinabi ko. Yun. At mga tugang huwag kayong magagalit pag may inuulit. Yung kasi yung taong yun siguro auditory, hindi siya visual. Kaya hindi naman nagpapasiguro lang. Ang ibig sabihin niyan, iba kasi siya. Respetuhin na lang natin ang bawat tao. Problema sa mundong ito ngayon, kulang ang respeto. Pinapareho na lang natin lahat. Hindi po. Every person is a unique person. A unique individual. Hindi po kahit kambal nga bakong pareho. Kaya maganda po yan. So, ang tawag na auditory or oral learners tend to have a preference for sounds. So, this includes spoken word, or music, rhymes, and rhythms. Okay? So, yun. You can address this style by talking to your learners. Kaya nga, yun nga mga tugang. Araw kayo ang ilan siguro sa inyo ay auditory. So, habang nagtataram ako niya sa radyo, so nagdadawog ka mo, may natututunan kayo. At the same time, pag natutunan kayo, kasi kung kayo ay visual, isusurat nindo. Araw kayo ni Manay Sally Samar, sinusurat daw niya yung mga sinasabi ko. So, yun. So, you can address this style by talking to your learners and explaining concepts through the spoken word. Kaya dapat isabihon. You can also engage them in conversation so they can hear what the other people say. Ang importante, nadadangog. Yan, nadadangog. So a person with auditory learning style prefers listening to instructions rather than reading them. Kaya mas ako nga gusto kong natututo ako pag ako'y may naririnig kaysa may binabasa. Yun. Kasi babasahin pa. Madawog ko.
Because yun po yun, auditory learners like to hear things. Gustong madangog. Yan. Yun naman mga visual learners like to see things. Maliwanag visual, they like to see things. Auditory, they like to hear things. So in addition to explaining things orally, you can also employ, include songs, music, or poetry in our sessions. Yan. Number 3, yung verbal. Pagdating sa verbal naman, ano po ito? Yung linguistic learner. Yung linguistic learners prefers to learn through words, either spoken or written. Yan ang importante yan. So, nakakaano tayo doon, nakakatabang kita matuto ang sarong tao, Kaya mas maganda yan. Yan. Kaya ipadagos ta yan. Maganda yan na mga tao nakakanood. So, a verbal or linguistic learners prefers to learn through words, either spoken or written. People who like verbal learning also like to process information through writing. So, kaya sinusurat nila yan. They like to take notes and write up information. Ako, bawa, pag nag-attend ako ng seminar, o miski nga nag-attend ako nagsisermon, maganda, may ballpen ka rin eh. So, you can target this style by providing handouts with reading materials or oral explanation. Okay? So, you can engage in debates, discussion, and presentation. Kaya maganda po sa isang teacher, aramin mo ang estudyante mo. Learner, anong klaseng learner siya? Siya ba ay tinatawag na verbal learner, auditory learner, o visual learner? So, importante yun. So, you can also use activities that include writing summaries or solving word games or crosswords and riddles. Okay? Yung kinesthetic learning naman, kinesthetic touching, hanggat hindi nila ma-touch, hindi sila natututo. Or in other words, movement, kinakailangan gumalaw. Kinesthetic learning focuses on movement and physical sensation. So, the learners who have preference for this style respond well to manipulating objects, moving around, and doing physical exercises. Kaya maganda po yun, may mga movements. So you can target this style by asking participants to do activities that require them to stand, to sit. Yan ang mga importante, Or you can include activities that require the use of cards or organize ideas, okay, post-it notes, that can be arranged on table. Yan, mga tugang yan. So if you are teaching online, halimbawa ngayon, may mga teacher talaga nagtuturo na online. This style is bit harder, okay, to accommodate. But there are activities that you can use. For example, an activity that we list, icebreakers on online teaching. Okay, nandun po yan. Take picture of something. Yan. Saro bagay yan. So this activity requires participants to take a picture of something that is in the room or outside the window, and you discuss with the learners. So in other words, may movement. Okay? So yan po mga tugang. Mahalaga yan by using flashcards, drag and drop activities. Okay, yon. So you can also ask learners to create videos. Okay, kasi silang gagalaw eh. Narumduman ko mga tugang sa itong estudyante ko kaya ito. Ngayon, padi na pala nito. Padi na. So, akibaga ni James Calisim sa Boston, padi na ito ngunyan, So, alam mo, nakalimutan ko ito, na estudyante ko ito kung first year, naglaog pa na sa seminaryo, nagpadagos maging pare. Siguro, na-inspire ni Father Butch. So, yun mga tugang, naglaog siya. So, alam mo, kaya itong nagtuturo ako, anong pangalan kaya ni? Nalingaw ako. So, classmate nila, counselor law yun eh. So, pagkatapos, basta aki ni James Calisim. So, nagtuturo ako kaya ito, magalaw. Kaya, kasi pala, siya po ay kinesthetic learner na
from one seat to another, nagpupunta-punta. Pero sabi ko sa kanya, okay, in my class, sa klase ko, you can do anything provided that when I ask you, you can answer my question. Okay. Yan lang naman because I respect the different kinds of learners. May kinesthetic learners, may linguistic learners, may verbal learners, iba-iba. Okay. Anyway, babalik muli si Father Butch pagkatapos ng mga pag-inundom. Ang oras tayo ngunyan, 50 minutes after 1 o'clock. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Hay nako, ang cute talaga ng pamangkin ko. Mana sa titang nurse na maganda. 9 months na itong pamangkin ko. Dapat mabakunahan na ito ng MMR para sa ligdas, beke at German measles. At meron pang IPV2 na dagdag proteksyon para sa polio. Kayo ha, kumpletuhin ang bakuna para siguradong lumaki ng malusog si baby. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna ni baby at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Kasama natin ang Diyos. Okay mga tugang, dumako na po tayo sa huling bahagi ng ating programa, Maray na Hapon with Father Butch. At sa kuya nga mga tugang tinatalakay ang iba-ibang paraan kang mga estudyanteng natututo. So bilang teacher, dapat aramin mo din yan. At bilang learner, alamin mo rin. That's the way that you learn I have to respect kasi iba-iba we do not have the same style of learning. May mga iba-iba. Ito na nga, nasabi ko na sa indo ang visual, nasabi ko na sa indo ang auditory, nasabi ko na sa indo ang yung verbal learner, kinesthetic learner. Ngunya naman ang tinatawag natin na solitary learner. Okay, ang solitary, pag-solo-solo. So in terms of types of learning, interpersonal learners prefer to learn doing tasks alone, on their own. Okay? So gusto lang, solo-solo siya. You can give your learners some space for individual reflection. Kasi minsan may mga, may alam ako, estudyante, may kakilala din ako na pag nag-aaral siya, gusto niya, siya lang. Respetuhin natin siya kasi yun na nga yun solitary learner siya. For example, asking them to analyze a case study or reflect on their own before asking them for pairs or groups. So, solitary learner can take place before or after classroom teaching. So, number 6, mahalaga po yung tinatawag natin na social learner. Ito naman social learner na to mga tugang, ay ito yung mga estudyante na hindi sila matututo hanggat hindi sila nagkakaigwa ng mga group activities. So social or interpersonal learners prefer to learn through group activities. Yan. So yun ang dyan. So you can learn. Okay, yan ang dan importante. So, kaepuhan ta na respetuhon ta ang bawat isa. Okay? So, yun, importante. So, social learner. So, in order to target this type of learner, there are plenty of group activities that you can participate. Yan ang importante sa buhay na nag-aaral. In other words, combination is to do some talking, combined with PowerPoint presentation, integrated with group or individual activities. So maganda yan. And number 7, yung logical learner. So yung pag sinabing logical learner, iba po ito. Those who prepare to break down information logically. In other words, ina-analyze niya kasi, logical thinker siya. Ina-analyze niya ang information step by step.
Ano? They like procedures and quantifying things. So ito yung mga learners na logical learner, kaya talagang sinasabi na may logic nga eh. You can address this learning style by introducing sequences of logical steps. May diagram or logically ordered bullet points. May mga number 1, number 2, number 3. So yun importante. Ano? So number 8, yung holistic learner. Pagdating doon sa holistic learner, ang focus niya on the big picture. Buo yun eh. Sabi nga, you see the forest before the tree. Parang ganun yun eh. They like to make connections between things across the different areas rather than always following the logical sequence. So nahiling niya yung kabuuhan. So you can cater to this learning style by including activities such as mind maps, role plays, and group discussion. Kaya pagdating sa group discussion, itong mga learner na ini, na holistic learner, sila po talaga ang masasabi nangingibabaw. Ano? So yun po. Number 9, activist learners. So itong mga activist learners, these are those who learn by doing. So natututo sila sa pagginigibo na nindayan. So they like to get involved in actions, discussions, action, something before they can start reading about it. So, good activities, ito po, brainstorming, problem solving, role-playing, yan. Then, number 10 is tourist learners. May mga estudyante kita, mga learner, they like to understand the theory that exists behind the action. So, talagang, nila, so this style is similar but not quite the same as the logical style. In order to target this style learner, you can use stories, di ba? Ngayon, gagamit ka ng quote, gagamit ka statistics, gagamit ka ng background information. So number 11, anong klaseng learner ito? Pragmatic learner. Yung mga pragmatic learners naman, they like to know how they learn can be applied in real life. So parang halimbawa, nag-aaral ako, para sa ganun, mai-apply ko yan sa ibang paraan. Okay? So to cater this style, dapat igwa ka ng case studies, problem discussion activities, discussions. And the last is what we call reflector learners. Ito mga learners nito, nag-observe. They like to observe what is happening from the sidelines. They are like to take time to reflect on what they have observed or experienced in order to take in. So talagang pag-aadalan talaga nilang mabuti yan. So to target this learning style, you can use discussion in pairs, self-reflection questionnaires. Okay? So importante mga tugang, natututo tayo. Okay? So yan, importante. Marami tayong natututunan. Kaya nga, respetuhin na lang natin ang paraan ng isang estudyante kung paano sila natututo. Kung talagang visual learner talaga siya, hindi naman siya auditory learner, respetuhin mo siya. Huwag mo sasabihin, bakit hindi ka maging auditory? Ganun ito po kasi tayo eh. Ibang-iba ang tao. Huwag mong pipilitin. Walang pilitan. Huwag mong pipilitin kasi you are destroying yung buhay niya eh. Kaya nga marami nadi-discourage because they do not respect. In other words, simple lang po yung mga tugang. Respect the learners. Teacher must respect the learners. Kung anong estudyante mo, yung learner mo ganito eh. Respetuhin mo siya. Para sa ganun, matututo sila. But any mga tugang, importante mga tugang na kita gabos ay magrespeto sa ating kapwa. Gusto kong basahin itong sabi ba ganun, 3817, we are open na po. Ano itong we are open na po? Di ko alam ito kung ano ang text nito. We are open na po. Saan ba ito? So anyway mga tugang, inabot naman tayo ng oras ng pamamaram. Nagpapasalamat po ako sa satuyang sino ba ang ating IT? Sino ba ang IT? Sino ba natin? Si Ronald?
or si Nims. So, thank you very much sa Satuyang Technical. At the same time, si Ronald Baldo ang Satuyang Technical. Thank you very much, Ronald. At the same time, sa ating IT and production, walang iba kundi si Jerome Martinez. Ito po si Father Boots, nagsasabing Diyos maray na hapon tabi sa Indogabos at keep learning. That is important in life. As we keep living, keep learning. Thank you. Bye-bye. God bless. Radyo